mga loves! Welcome back to my channel! And mga loves, thank you so much sa lahat ng mga nag-support sa aking previous videos and vlogs. Thank you sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please go ahead and subscribe and hit that bell button para ma-notify kayo ng aking mga new videos. And super na-excite ako sa lahat ng mga comments nyo. Super duper thank you talaga mga loves. At sa lahat mga nag-follow sa akin sa Instagram and Twitter, thank you so much. Okay, punong-puno ng pasasalamat ang araw na ito. Well, anyway mga loves, just wanna have a quick review. Itong Hyperlink Liquid Liner ng Maybelline. Ito siya. Hindi natin patatagalin pa. Ito na yun. Ayan. Ayan. Oh, diba? Nag-focus. Go back to me. Okay, there you go. Okay, so, titingnan natin kasi kiniklaim ni Maybelline na ito ay easy ano lang daw. I-search natin kung easy ano siya. Easy application lang daw siya, lalong-lalo na dun sa mga wing travelers. But then, alam niyo naman mga loves, hindi ako beginner ako sa makeup. So, meaning to say, hindi ako expert mag-makeup. Ngayon lang ako natututong mag-eyeshadow, mga ganun. Sabi kasi nila, ito yung bagong product ni Maybelline. So, tingnan natin if uubra ba siya talaga sa mga beginners na kagaya ko. If maganda ba talaga siya, if simple lang ba talaga yung application niya. Titingnan natin ha. 199 pesos nga pala itong mga loves. Yung kanyang SRP. So, sabi dito, get inked with a liner that does it all. Intense blacker than black. Pigments are highly absorbed by its unique flexi cushion tip that gives extreme control. Okay. Benefits: 12-hour long wear. That's smudge-proof. Titingnan natin mamaya. Intense black ink pigmentation. Easy to use flexi cushion tip. Okay. Easy to remove ink film formula. So, kung smudge-proof and then easy to remove ink film, baka naman siguro pag sa, diba, yung sa mga cosmetic or makeup remover, ay, hindi sinabi dito kung paano gawin yung wing-wing. So, meaning to say, ako na naman ang mag-iimbento. Okay, sige. Tingnan natin. So, let me just show you guys, mga loves, kung ano yung kanyang laman. So, basically, napakaliit niya, ha. Yung kamay ko. So, parang ganito lang siya. So, eto siya. Maliit lang siya, mga loves. Ganito. And, hindi nakasabi kung ilang ml to. Something. But anyway, let me just show you what's inside. Ayan. Okay. Ooh. Okay. So, yan. Napakaliit-liit. So, titingnan natin if okay ba siya mag-apply sa akin. Okay, so I'm gonna zoom you right now. Sobrang liit niya, mga loves. Itong mga buhok niya dito, ito. Yan. May mga maliliit na buhok siyang all around your eyelids. So, kailangan talaga yun. Although, maganda naman yung pagkakaano niya. Take note mga loves, ha, beginner ako. So, titignan natin. So, ayusin lang natin itong mga kalat na nagawa ko. Kasi, ganun talaga. I-try ko Kasi sobrang fine niya. Sobrang nipis niya. Madali lang siyang may tendency na kapalat
yung dulo niya. May buhaghag yung dulo niya. Yun ang tendency. Ay! Chuweng-weng-weng ako. Yung kagat ko. My bad. Kailangan talaga dahan-dahanin para hindi siya makalat. Ayan. What do you think? Okay na. For me, parang okay na din siya. Kasi super fine niya. Super nipis talaga. See? Oh. Diba? So, gagawin natin yan sa kabila. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Okay mga loves, so na-stress ako kasi ang liit-liit talaga ng kanyang applicator. Ito. And as a beginner, diba, ang liit-liit niya. And as a beginner naman ng makeup, syempre, hindi pa tayo sanay mag-makeup, ganyan. So, kailangan mo talagang gawin siya na very careful ka na yung applicator niya sa dulo, hindi buhaghag yung parang buhok niya para okay yung makeup sa'yo, ganun. So, kasi sa akin, ang nangyari kanina, since yung dulo nga niya, buhaghag siya. So, ang nangyari is, may mga eyeliner na punta sa ibang dulo ng mata ko. So, nasira itong eyeshadow. So, kailangan ko pa siya linisin, ganyan. Pero, kapag ikaw naman ay professional na, alam mo na yung ginagawa mo, I'm sure madaling-madali yan talaga to sa'yo. But anyway, all in all, it's maganda naman talaga, maganda yung effect. At napansin ko, madali din siyang matuyo. So, let me zoom you in again. Ito yung nagawa ko sa left, of course. My left, and ito yung sa right. So, what do you think? Okay ba or hindi? Ito. Ooh. Amazing. Kabila. Okay, so smudge proof. Ayoko naman umiyak, no? Para ma-verify ito. Ayoko. Smudge proof lang naman. Hindi naman sinabi na waterproof. Anyway. Alright. Okay, so final verdict natin mga loves is yes. It's good. It's good sa kanyang price na 199 pesos. But ano lang siya, super liit. So, good na din siya dahil nagawa na yung kanyang claims. So, very good. Maybelline Hyper Ink Liquid Liner. Ang di ko lang nagustuhan is yung kanyang applicator na sobrang nipis at may buhol-buhol sa dulo niya na nakaka-apekto sa pag-apply mo. Lalong-lalo na dun sa mga kagaya kong hindi steady yung kamay. So, yun lang. And if you like this, then go ahead and buy this one. Sa mga Maybelline store sa Lazada, sa mga grocery, SM, department store, nandun lang siya. So, sometimes nagsisale sila. So, yun mga loves. I hope na enjoy niyo ang aking review ng Maybelline Hyperlink Liquid Liner. And maraming salamat. If you like this video, please hit like and comment sa mga gustong mag-comment kung anong gusto nyong i-review ko next time. And also, please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nag-subscribe and hit the bell button. Okay, thank you so much mga loves. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.